Magandang umaga sa mga kababayan na nagtatrabaho sa sa iba-ibang bansa. Papakita ko sa inyo ang part ng aking trabaho dito. Sa makikita nyo naman ito ay mga small ships na ginagawa. Pine-preservation namin 'to. Bali nagpipintura kami sometimes. Lalagyan namin ng lifeline, mga kulang. Nakikita yung bridge niya, yung mahabang bridge na 'yon. Yan yung yung Coronado Bridge. Yan, konektado yan papunta sa sa loob ng base. Yan. During lunch time naman ito, lunch time yan, naglalaro sila ng baseball. Yan. Yan ginagawa namin. Pastime namin yan kasi syempre, lunch time. Pwede namang maglaro-laro pagka lunch time. Nakaupo lang ako dyan sa field. Pinapanood ko sila. Bibidyo-video. Yun o, galing. Yun o, nakatch niya.